Hello mga tol, dapat kakain tayo sa Everything Betches pero sarado pa, mamayang 5 PM pa daw. Kaya punta muna tayo ngayon sa, sa Big Al. Check natin kung anong meron doon mga tol. Nakakad-lakad lang tayo dito sa SM Clark mga tol, SM Clark, Pampanga. At ang laki ng improvement ang nangyari dito sa dito sa SM dito, sa likod, sa likuran. Meron tinatawag na Sky something. Mamaya malalaman natin. Nakalimutan ko yung tawag. Hindi Sky Ranch ha. Skyline yung tawag mga tol. Skyline. Check natin yung Skyline Pigeon. Ayan yung dating parking lot. Naging XX something na mga tol. Yung entrance. Ayan o, yun yung changes dito. Parang ibang lugar na mga tol. Park in. Parang ibang mundo na to. Ayan, mostly kainan lang naman mga tol. Ayun yung Big Al's. Hindi ko pa alam kung anong meron sa Big Al's. Gusto lang kumain ni Mrs. at saka ni Shake. Ayan, meron ding Chang Chan corn dog. Probably corn dog meron dyan. At ayan na yung Big Al's mga tol. Ayan, not so big after all. Kala ko malaki yung space pero ayos lang. Ayun si Shake. Ayun mga tol, nagtataon na cakes at saka ano lang, drinks, take out lang. Balik na tayo dun sa ice cream mga ganun. Balik na lang tayo dun sa Everything But Cheese. Alas 5 pa naman magbubukas yan 7 minutes na lang. Maglalakad pa kaming mga 2 minutes. Saya mo Shake ha. Yes. Ikaw na naman ang bunso. Ay yan mga tol, since yung Everything But Cheese ay may bakla na ay hindi pa rin nagbubukas. Dito lang tayo sa Steve Stone. Ano? Steve Stone? Steve Stone. Stone? Stone? Stone. No. Hindi. Wala siyang ano? E? Okay, anyway. Yan. Yan naman yung titikman natin. Yung palagi ko di natin maubos to. At itong green naman. Dati kasi yung red. At ito. Ano pangalan niya? Cheese something. Anyway, alamin na lang natin later. Lagay na lang natin sa caption. Yan. Titikman natin yan mga tol. Okay? And extra. Sarap. Sa Big Al. Masarap ba yung shake? Okay. Masarap naman. Start muna natin dito sa greens nila. Sa green. Yeah. Green. Super. Ito dati na yung inuulat ka? Red yata yun. Hindi ito. Pizza. Kaya tanda naman. Lasang lasa yung ano no? Yung pesto. 1 out of 10. Mukhang 10 to. Wala si Kambal wala yung taga-rate ko no? Try natin itong, anong pangalan nito? Na ano? Ano pa pangalan nito? Kachapuri po. It's a virgin. Kachapuri. Try natin. Kachapuri. Kachapuri. Kachapuri sabi mo Shake. Oo. Mukhang masarap siya. Yun ang daming cheese. Hindi ka makapag-milk din yan. Paano ka pa magme-milk tea? Magugustuhan mo yung Shake. Palagay ko 100% magugustuhan mo. Mahilig ka sa cheese yan. Kamay na natin. Sarap. Sarap siya. 10 ulit yung rating ko dito. 10 ulit. Siyempre, hindi natin kakalimutan sa pizza. Harap. Panitis tayo Isarado mo kaya ito? Masarap talaga yung mga pizza niya. Ano yung kain mo? American or? At aming kain, founder na eh.
Yung pizza nila, isa rin sa the best na natikman kong pizza dito sa Pampanga. Bilang bilang palibot-libot. Bilang boy kain. Danupan. Ayaw mo na nito. Ilagay mo sa ano. Tapos sarap na lang. Pagkawa. Sarap. Di ko alam kung ano yung babanatan ko. Yung in-order namin nung una, magkaiba dito pero Sarap din. masarap din. Literal na kung naghahanap ka ng mga parang Italian na tanatan pagkain, isa ito sa mare-recommend ko. At di rin naman ganoon kamahal. Okay. Okay lang din yung presyo. At saka yung quality ng pagkain. Very courteous pa yung mga tao. Ayun mga to, nakalibre tayo ng ice cream. Tikman natin kung ayos. Canadian pala mga tol. So mali ako hindi ko naman sinabing Italian, di ba? Mukhang akin lahat to, Sika. Yung dalawa, titignan ko pero hindi lang ka. Second tong pasta. Ano ko? Masarap lahat, Sika. Anong gusto mo? Pizza. Hindi sa ice cream pizza gusto mo. Mag-ice cream Pili ka. Ay, ano? Gusto mo strawberry? Chocolate Hindi na naman siya chocolate, ano siya, mocha. Sure? Nakakarapat tingnan na kayo, hindi? Hindi kayong pink. Sa akin si pink. Sa kanya si yellow. Sarap lang ka. Ay, hindi pala. Buring lang ka. Tikman mo rin para ano ka. Yum, yum. Tikman mo yung chichi. Ha? Libre lang yung binigay sa atin dahil Complimentary. pogi ako.